po ang mga sangkap na ating kakailanganin. Hard-boiled eggs, flour, corn flour, water, garlic powder, salt and pepper, paprika powder, tomato ketchup. At para po sa sauce, kailangan po natin ng onion, chillies, garlic, ground pepper, sugar, salt, tomato ketchup, and vinegar. Para po sa butter, ilagay po natin sa flour ang salt, garlic powder, at ground pepper. At ilagay po natin ang paprika powder. At ihalo na din po natin ang ating tubig. At haluin lang po natin siya. At ilagay na rin po natin ang ating ketchup. At continuous lang po nating haluin hanggang ito po ay maging smooth. Yan, ganito na po ang magiging itsura niya pagka nahalo nyo na po mabuti. So, ready na po ito. Gawin na po natin ang sauce. Lagay po natin ang ating sibuyas. Lagay po natin ang garlic. At ang ating chili. At isunod po natin ang ating sugar. At ang ground pepper. At ang salt. At i-mix lang po natin ito. At ilagay po natin ang ating suka o vinegar. At i-add po natin ang ating ketchup. Haluin lang po mabuti. At ito po ay ready na. Pinapagulong ko ang itlog dito sa corn flour bago ko po ilagay sa butter at bago ko ilagay sa mainit na mantika. Ito po kasing corn flour is makakatulong para kumapit ang butter. At kailangan lang po pantay ang butter nyo para maganda po siyang tingnan. Yan po ang sekreto ng pagpiprito niya. At uulitin na po natin itong proseso na to hanggang matapos natin lahat ng ating nilagang itlog. Tapos ipiprito lang po natin ito ng 5 minutes. Kasi po luto na po yung itlog niya. 5 minutes lang po para maluto ang butter niya. Tapos kailangan po natin itong i-drain para matanggal yung ibang mantika na nandun sa butter natin. Ganun lang po, tuloy-tuloy lang po yung proseso hanggang sa maubos po lahat ng ipin-prepare nyo. Sa paglalagay po ng butter, huwag kayong masyadong magmadali kasi kailangan lang po ng konting pasensya dyan. Pero ang resulta naman po nito ay makakasigurado kayo
na maganda. At yung kakain po talagang masasabi nila na masarap ang pinrepare nyo. Ito na po yung street food na paborito ng aking pamilya na ang tawag ay kwek-kwek. Ito po ay hindi lang pang pamilya, pang negosyo pa. Yung niluto ko kanina, dalawang set yon. So, yung isang set, iniwan ko sa bahay. Tapos itong isang set na to, i-share ko dun sa kapitbahay kong Pilipino dito. Kasi ganun din sila pagka may niluto sila, sineshare din nila. Ayun po, nadala ko na po dun sa kapitbahay ko yung kwek-kwek natin. At salamat po sa mga nanood ng video ko today. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. At para po maging updated kayo sa mga susunod na videos. At i-like nyo rin po at i-share nyo. Maraming salamat po.